Bali natin pick up karon mga kamax. Padong ni siya sa may IT Park mga kamax. 87 DF. Bati na karon eh. Then ato ang distance ni sa pick up location mga kamax 0.4. So pag inaana gani nga distance no mura nya sayahang DF kung bati ra. Basta mga 0 point something mga kamax okay na kaya doon lang kaya na. Dara. Ay, biyo mga Maxim. IT, asa na siya? Skyrise 1? Wala na, wala pa ito niya. Alas 9 mo yun? Oo. Pala kong lock ha. Tanawan na to ha. Alas 9 okay na, kumbate na. Mas 8.40, okay na. Buri ka ma'am? Wait siya. Hinahina ya. Ah. Seven Tracy. Nakay dos ma'am? Wala? Di hala na? Ha? Sure ka? Sige, thank you. Hindi pa ngayon itong 12 ma'am, wala siya 2. Yan lang ihatag ang 5 balik. Kaya wala pa to siya 2, sa tato ihatag ang kuhan. Alright. Ato location ng idol na, taga IT Park.